Maray na aga, maray na udto, maray na manggitabi sa indo mga malibo na pa di. So ngunyan tabi, yaw na ko digdi sa makabasa na inita. Mablag lama ako tadigdi ako maluto kaining. Hulaan tabi nido ko ano ini. It's what you called breadfruit in English. So in Bicol, ano bagay ini? Kulo. Kumukulo na ang dugo ko sa'yo. Charis. So kulo po ini ang apo digdi sa Bicol. Dahil ko lang aram ko ano sa Tagalog ini. So paki-comment na lang dyan kung ano ang Tagalog ka ini. So ano pa para halatan ta magbalik ang ex mo? Charis lang mi. So punan ta tabi ang pagluto kay ning kulo. So bubuhawon ko na tabi siya mga madibuda pa di o uubakan. So overripe na siya. So hinugo na siya. Parang mo na bag iba na ang parong niya. Mali siya ba kung hinugo na baga siya o bako? Malumuyo na siya as in malumuyo na. Guro pwede ba magdidini? Di pa magdido kayo mga ganang kung kaunong ko yung malumuyo na. Pero feeling ko na tabi o nindo. Sobrang hinog na siya. Mas masarap makakain din tayo mga malibuda pa din. So medyo matagas-tagas pa siya. Medyo kaya na ano na ining na overripe na siya. Nasobra na ba sa pagtago. Tinago ko kaya ining duman sa cabinet ko. Taring hindi mawara. Gold kaya inig di mga malibuda pa din. Charis. Ano na ko? Nung pili? Pili pa na rin. Huni na kami mga madibuda pa din. So pirang pinaso na lang tabi ano tada sa iyata. Sa iba, lapa na. Lapa ka kaya. Charis. Dahil naman pwedeng siya sana. Siyempre dapat may ka-partner siyang nyug. So dahil man ako nagpakod ko na nyug, wala man ako nako ang nyug. So nasa lata na sana. Pwede mga bagade. Padipisilan ko ba ng buhay ko magparakod-kod pa man kinyog. Pwede man sana yun yung instant. So ibuhos mo na ang pagmamahal mo sa kanya. Iumusta na siya tabi mga madibuda pa di. Tanganing bang sweetness, tanganing bang hamis-hamis wala mo siya. So lagan ta kainin nasa sa Shakang, Alaska. Sunyog as in so condense, so lulukduan ta siya. Tapos syempre paano man siya maluto kung dahil siya lulukduan. So mahalat na lang kita na magkalakaga siya. Na tabi siya mga madibuda pa din. So halatong na lang ta siyang maglumoy. Taday pa man na malumoy. So yun na tabi uyan mga madibuda pa di ang taranaan portion ta naluto na siya after 1 million years. So nila tabi siya sukulo with milk. Charis. So tanaan ko na tabi siya ang luto ko. Syempre masarap mit na luto ko lang masupunan ko ini. Sarap So dahil nga ni po, mga madibuda pa di overripe na siya, as in over ano na siya, mahamisaw na siya tabi. Ano pa lang kayo ang namit kang overprotected, charis, overripe na kulo. So masarap mo siya tabi, mga madibuda pa di, pero hindi ako sa atyan kumairgit ako kayo nito, grabe ka ang nyog. So, yun man sa natabi mga madibuda pa di. Sa masunod naman.